Welcome to QRepublic. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Apollo Global close today at 0.43. Meron po tayong pagtaas na 17.81% sa kanya from our previous closing price kahapon, January 19, around 0.36. And then yung number of trades natin, 22,420. So very active po sa number of trades. And dito sa ating chart, meron po tayo ngayong bagong resistance around 0.44 and then support around 0.40. Checking our stochastic indicator. So maganda po yung pag-maintain niya dito sa overbought area. Nandito tayo ngayon sa level 86. Checking our RSI, we are currently here at level 93. So the last time na pinakamataas natin was level 98. So ibig sabihin pwede pa tayong tumaas dito sa ating RSI indicator. Checking our MACD. So papansinin natin na sobrang taas po ng ating histogram ngayon. So meaning to say, napakaganda po ng momentum na ginagawa ni MACD. Actually, it has been started since January 4 and then na-maintain niya yung ganitong klaseng taas ng histogram natin. So overall, napakaganda po ng mga indicators na pinapakita ni Apollo. So kahit po nagkaroon tayo ng rejection around this area, around 0.47, because of the number of trades plus yung mga magandang indicators natin, we can still see or speculate na meron pa rin tayong magandang move. Maybe hanggang Friday, pwede pa rin tayong tumaas dito kay Apollo Global. So sa may mga hawak pong shares dito kay Apollo Global, continue to hold it para mas maging profitable pa kayo sa mga gustong pumasok or mag-accumulate ng shares possible near the support area. So kahapon dito tayo banda nag-close. So, hindi na siya umabot dito sa ating support area around 0.36. So, possible din, pagka na-maintain pa rin natin yung ganitong classic indicators and number of trades, which is actually mga 80% natin ma-maintain, baka hindi rin tayo umabot dito sa ating support level na around 0.40. So, baka magkaroon lang tayo ng low na hanggang 0.42. But it would still depend on your decision. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Abra Mining close today at 0.0085. Meron po tayong pagbaba na 22.73% from our previous closing price around 0.11. Number of trades natin 19,810. So very active din po itong si Abra Mining. And dito po sa ating chart, meron tayo ngayong support na around 0.0076 and resistance around 0.0087. So medyo marami tayong resistances or mga support na nabasag today. Checking our stochastic indicator, nawalan tayo ng momentum. So nag-slide down tayo and nandito tayo ngayon sa level 56, which we have maintained since January 5, January 13, and ngayon nag-dip ulit tayo ngayon January 20. So kumbaga parang pangatlong beses natin siyang tinouch. Checking our RSI indicator, ganun din, nag-slide down tayo, pero dito sa ating RSI, we are still in the overbought area, so nasa level 71 tayo. Checking our history, kumbaga parang ang pinakamababa natin ginagawa is around level 65 nung meron tayong magandang momentum dito kay Abra Mining. Checking our MACD, so maganda pa rin yung space ng ating blue line and red line, and dito sa ating histogram, na-maintain natin yung ganitong klaseng bar dito sa histogram. So medyo, kahit nagkaroon po tayo ng parang profit-taking day today dito kay Abra Mining, na-maintain pa rin natin itong ganitong klaseng histogram. So meaning to say, we have a good momentum dito kay Abra Mining. So having this kind of chart, so kahapon po nung tawag natin, hindi po tayo naagawa ng video kahapon,
Pero sinabi po natin sa ating parang written speculation dito kay Abra Mining, possible po tayo magkaroon ng parang high dito kay Abra Mining kasi yung support natin dito is around 0.0098. So sinabi natin ng good entry natin dito is near the support 0.0098. So kung dito man kayo nakapasok, kahit nagkabuhusan po ngayong araw is hindi naman siya ganun kalayo dito sa ating parang closing price today. So kumbaga parang isang support lang yung nabasag ni Abra Mining kung dito tayo nakabili near the support area. So ang gusto natin malaman is that meron pa bang chance tumaas itong si Abra Mining? There's still a chance na tumaas itong si Abra Mining, pero ang challenge natin ngayon is kailangan mabasag natin itong high na to na 0.130. Pero having this supports na binasag niya, medyo mga 40% lang yung chance na mabasag natin tong area na to. So kung nag-accumulate kayo ng shares or gusto niyo pumasok dito kay Abra Mining kung 0 shares pa kayo, I would suggest na medyo near the support ulit kayo pumasok dito around 0.0076 kung saan meron tayo ditong gap area. So ang possible scenario dyan, kapag ka nagkaroon tayo ng low dito, so maybe by tomorrow, pwede tayong umangat dito. And then by Friday or hanggang Friday, pwede tayong umangat dito. And then ito yung magiging challenge natin ngayon. Baka ito na yung maging start natin ng parang consolidation dito kay Abra Mining. Kung hindi natin mababasag ito ng siguro mga 3 to 4, maximum 4 days. Maximum 4 trading days kung hindi natin mababasag tong high na to. Definitely magkakaroon na tayo ng start ng mga lower highs dito kay Abra Mining. So kung may hawak kayong shares, be cautious lang. Kailangan maximum 4 days mabasag natin to. Kasi kung titingnan natin yung galaw ni Apollo, yun talaga yung tuloy-tuloy yung trend niya. In 2 to 3 days, yung mga highs na ginagawa ni Apollo is talagang nababasag niya. So wala tayong nakikita masyadong lower high sa kanya. Dito, may possible na tayo magkaroon ng lower high. So ito yung ating first sign na pwede tayo magkaroon ng weakness dito kay Abra Mining. Although we will see that in 3 to 4 trading days kasi as of now, napakaganda pa rin ng ating indicators and napakarami pa rin po ng support natin sa ating mga traders. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abra Mining. PHA close today at 2.81. Meron po tayong pagbaba na 9.35% from our previous closing price around 3.09. Number of trades natin 9,290. So kung ikukumpara natin to sa number of trades ni Apollo and ni Abra Mining, medyo half lang siya. So 50% lang ng participant. So kung sila Apollo and Abra Mining is very active, we can classify itong si PHA as an active lang. And dito sa ating chart, meron tayo ngayong bagong resistance. Nabasag kasi natin yung ating support today. So ang bagong resistance natin is itong 3 peso area and yung bagong support natin is itong 2.55 area. Checking our stochastic indicator. So medyo nagkaroon tayo ng slide down sa ating momentum. And nandito tayo ngayon sa labas ng overbought area, nasa level 78 tayo. Checking our RSI indicator. So nasa overbought area pa rin naman tayo, pero makikita rin natin yung pag-slide down natin. Nawalan tayo ng momentum, nasa level 78 tayo. Checking our MACD. So dito sa ating MACD, malayo pa rin yung space ng blue line and dito sa ating red line. So wala pa naman tayong sign na magko-cross down ito. And ito dito sa ating histogram, pasok pa naman yung kind of bar na ginawa natin today. So mataas pa rin siya. Pero kung titingnan natin, from this high hanggang this high, medyo malaki yung, medyo significant yung pagbaba ng ating histogram sa kanya. So babantayan natin yung histogram natin. Ang ayaw natin mangyari is bumaba tayo sa level na to na 0.08. Kasi kapag ka nangyari yon, may chance na unti-unting humina yung ating momentum dito kay PHA. So since meron tayo ngayong rejection
dito around the 3 peso area. Kasi in-attempt natin na twice na basagin itong 3.30. So we can say na meron tayong rejection dito sa area na to. And then ngayon meron na naman tayong rejection dito sa area na to. So ang possible good entry dito kung wala ka pang shares kay PHA is to wait near 2.55 area or somewhere around 2.70. So sa may mga hawak naman pong shares dito kay PHA, be cautious lang dito sa area natin na around 3.30. Kasi kung same thing with Abra Mining, kung 3 to 4 trading days, hindi natin mababasag itong 3.30. Expect that hihina yung ating momentum dito kay PHA. And possible na mangyari dyan is magkaroon tayo ng mga lower highs and then magkaroon tayo ng mga candlesticks na dumidikit dito sa ating moving average line. So kumbaga, parang tayo magkakaroon ng correction sa kanya. Karoon tayo ng parang swing low and then unti-unti tayong aakyat dito kay PHA. So overall, good momentum or good trend pa rin naman itong si PHA. It's just that be cautious lang dito sa area na to. Baka ito na yung ating high and then mag-swing low tayo. So mas maganda kung mag-accumulate kayo ng shares or bibili pa lang kayo ng shares dito kay PHA is medyo yung candlestick niya abangan natin near the moving average line dito sa ating purple color line. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. OV close today at 0.0240. Meron po tayong pagbaba na 14.29% sa kanya from our previous closing price around 0.0280. Number of trades natin 11,640. So kung i-compare again natin to kay Apollo and Abra Mining, hindi siya umabot sa mga ganong level. So marami pa rin naman tayong number of trades pero hindi siya ganun karami. 11,640 kung ikukumpara natin kila Apollo and Abra Mining. Dito po sa ating chart, meron tayo ngayong bagong resistance around 0.270 and support around 0.0229. Checking our stochastic indicator, bigla po nawala yung ating momentum and nandito tayo ngayon currently sa level 47 from the overbought area. So mahina yung momentum natin ngayon sa ating stochastic indicator. Checking our RSI, we are still here in the overbought area. Nasa level 73 pa naman tayo. Checking the MACD. So we still have a good space between the blue line and the red line. And yung histogram natin is ascending pa naman. So dito sa ating MACD, napakaganda ng pinapakita ng ating indicator, especially dito sa ating histogram. So dalawang sunod na araw na mataas itong ating histogram and mas mataas pa siya actually today. So understanding this chart, so meron kasi tayong gap area na ginawa dito from this area 0.019 hanggang dito sa 0.0280. So let's try to measure kung gaano kataas yung tinaas natin from this area hanggang dito sa area na to. So 47%. Tapos dagdagan pa natin ng hanggang 0.039. So maybe around this area. So at least 100% meron na pong ginain yung mga nakapasok dito kay OV since this area. So very normal lang po yung nangyari today na magkaroon tayo ng profit taking. Pero yung speculation natin ng another gap up today is hindi siya nangyari. And actually, yung sinabi natin kahapon dun sa written insight natin is that ito yung good area kung saan tayo pwedeng pumasok 0.0380. Kasi may inisip tayong gap na mangyari dito kay OV. Pero walang gap na nangyari. And actually, nag-open tayo somewhere around 0.039. So, yun lang yung opening natin. Pero after nun is patuloy tayong bumababa dito kay OV. Hindi natin siya na-maintain pataas. So, kung na-maintain natin siya pataas, nagkaroon tayo ng gap area, nag-open tayo ng 0.039. Dun, sana magandang sumalo sa kanya kasi in-speculate natin, pwede siyang
umakyat pa dito hanggang 0.046. Pero yun nga, nagkaroon tayo ng profit taking today dito kay OV because from this instance, January 18, meron na kayong gain na at least 100%. So, ang possible na mangyari ngayon is that ito yung high na kailangan nating basagin, itong area na to. So, just like Abra Mining, kailangan in 3 to 4 trading days is mabasag natin tong area na to around 0.038, which is I think mga 40% lang na pwedeng mangyari. So, kung sakali, pwede pa rin naman natin sakyan yung trend natin dito kay OV kasi medyo malayo pa naman tayo dito sa ating moving average line. So, we can still see an upward movement by tomorrow. So, possible near this support area around 0.030. Pwede kayong pumasok dito and possible na mag-close tayo dito around this area 0.029 or 0.028. So, dito sa range na to, 0.0270 to 0.0320. So, still lower high yung pwede nating magawa dito kay OV. And then, we will see after 3 to 4 trading days. Hopefully, mabasag natin siya. If not, magkakaroon tayo ng lower high. And then, it looks like na susunduin na itong moving average line yung ating mga candlesticks. So, magkakaroon tayo ng mga candlesticks na didikit dito sa ating moving average line. So, sa ngayon, since meron tayong high dito, by tomorrow, kung gusto niyo pumasok dito kay OV, pasok kayo near the support area. And then, after 3 to 4 trading days, kung di natin mababasag itong high na to, ang magandang pasok dyan is near the moving average line. Doon kayo magandang kumuha ng price or shares dito kay OV. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for OV. Dito CME, close today at 10.94. Meron po tayong pababa na 3.53% sa kanya from our previous closing price. Around 11.30. Number of trades natin, 13,410. So, considering na meron tayong mga lower highs na nakikita dito kay dito CME, kung ikukumpara natin siya kay OV, who has a catalyst yesterday, mas marami pa rin yung number of trades natin dito kay dito CME. So overall, maganda yung support ng market dito kay dito CME. It's just that nakita tayo ng lower highs and nagko-consolidate tayo dito kay dito CME as of the present. So meron tayo ngayong bagong resistance dito kay dito CME around 11.60 and then support around 10.97. Checking our stochastic indicator, we are in the oversold area, level 19. Checking our RSI. So, wala rin tayo sa overbought. Nasa level 54 tayo. Checking our MACD. So, tuluyang nagde-descend yung ating histogram dito kay dito CME. So, ibig sabihin, sobrang hina ng ating momentum ngayon dito kay dito CME and wala tayong makitang sign ng pagko-crossover or pagbabalik ng parang sigla nito ni dito CME. So, still continue pa rin yung mga lower highs na na-observe natin dito kay dito CME and dito nga sa ginawa nating box is nabutas pa siya. So, we are actually speculating na dito lang tayo magko-consolidate dito inside this box. So, ngayon umabot pa tayo dito ngayon sa support level na around 10.90. So, ngayon kung i-evaluate natin siya, medyo 30% strong lang to. There's still a chance na mabutas natin to pababa, just like what we did today. So, nagkaroon tayo ng low na around 10.70. So, kung sakaling nag-accumulate kayo ng shares or gusto pumasok dito kay dito CME, expect na pwede pa tayong dumikit dito near the 10.40 area. So, yun yung best price na pwedeng maibigay ni dito CME as of the moment. So, we are not speculating naman. Nabababa pa tayo dito sa 9 peso level area. So, siguro mga 70% strong naman tong 10.40 area natin. That is because sa number of support ng traders na meron tayo dito kay dito CME. Pero wala po tayong inaasahan na mabilis na pagtaas ng paggalaw sa kanya as of the moment, kundi more on consolidation heading towards dito sa 10.40 area and then hopefully
after natin mag-consolidate dito sa area na to, is magkaroon na tayo ng bounce back from this area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. MRC, close to the 0.82. Meron po tayong pagbaba na 6.82% sa kanya from our previous closing price around 0.88. Number of trades natin, 14,910. So, very active din siya. Just like dito CME and Abra Mining. And dito sa ating chart ngayon, meron po tayo ngayong bagong resistance around 0.84 and then support around 0.80. And checking our stochastic indicator, bumaba na naman po tayo from the overbought area. Nandito tayo ngayon sa level 68. Checking our RSI, wala rin tayo sa overbought. Nandito tayo sa level 67. Checking our MACD, we still have a good space between the blue line and the red line. And so far, maganda naman yung pinapakita nitong ating histogram dito kay MRC dito sa ating MACD. So parang na-maintain naman natin yung ganitong klaseng kataas na histogram sa kanya. So maybe we have to be cautious kung medyo mababasag niya pababa ito. So kung magkakaroon siya ng 0.0074 below na histogram. So kasi kapag nangyari yon, there's a chance na ma-break natin itong itong trend line na meron tayo dito kay MRC. Pero as of the moment, because of the good support ng ating traders and meron pa tayong magandang histogram sa ating MACD, although wala tayong sa ating overbought area, but we are near the side of the overbought area, so we can still observe itong trend line, trend na ginagawa natin kay MRC. So kahapon din sa written insights natin, sinabi natin na possible na magkaroon tayo ng profit taking pagka umabot tayo dito sa 0.99 area. Pero ang nangyari, 0.96 pa lang is nagkaroon na ng profit taking. Kasi ganoon yung nakikita natin parang galawan ni MRC. Every time nagkakaroon tayo ng high kay MRC is nagkakaroon tayo ng profit taking. And then, na-maintain naman natin yung parang magandang support area kay MRC. So ngayon, ang magandang support natin, kung nag-accumulate tayo ng shares or 0 shares pa lang tayo, is near 0.80 para hindi tayo maiipit dito sa bandang high niya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for MRC. Merrimart close today at 7.24. Meron po tayong pagbaba na 1.76% from its previous closing price around 7.38. Number of trades natin, 5,000. So, very limited lang siya. Hindi man na tayo mabot ng 10,000 sa number of trades natin. Kung ikukumpara natin siya kay dito CME na nagkakaroon din ng lower highs and nagkakaroon din ng consolidation. Checking our chart, meron tayo ngayong bagong resistance dito kay Merrimart. Resistance around 7.39 and then support around 6.95 level. Checking our stochastic indicator, level 49, wala po tayo sa overbought. RSI, level 57, wala rin sa overbought. MACD, still nagkakaroon tayo ng pag-descend ng ating histogram just like dito CME. So wala tayong sign na nakikita na magko-cross up itong ating blue line dito sa ating red line. So overall, lower highs. And then itong support level natin around 6.95. We can say na mga 40% strong lang siya. Pwede tayong magkaroon ng ganitong klaseng candlestick na umaabot hanggang 6.80 yung low niya. So that would be the best price na pwede tayong bumili dito kay Merrimart or mag-accumulate ng shares. So check niyo po maigi magiging options natin for Merrimart.
OPM close to at 0.0210. Meron po tayong pagbaba na 30% sa kanya from our previous closing price around 0.0300. Number of trades natin 9,700. So active siya pero hindi siya ganoon ka-active compared kila Apollo and Ambra Mining. And dito sa ating chart, meron tayo ngayong bagong resistance level around 0.219 and then support around 0.200. So, marami po tayong resistances na binasag today and pati support na rin dahil nga po nagkaroon tayo ng profit taking. Checking our stochastic indicator. So, nandito tayo nga sa level 38. So, very weak momentum yung nakita natin. RSI, ganun din. Level 62, wala tayo sa overbought area. Checking our MACD. So, ang maganda lang dito is yung histogram na ginagawa natin pero medyo may pag-descend tayo ng konti. Pero overall naman maganda pa yung momentum na pinapakita nito ni MACD. So, kahapon po, doon sa nagtatanong sa atin sa OPM kung ano yung pwede nating maging insight dito, sinabi natin ang good entry is para pumasok dito is around 0.0280 pero we have to mind the gap na ginawa natin from this time January 18 hanggang January 19. So, ang nangyari is that bumaba pa tayo ng todo dito sa gap area na to. So, itong si OPM, meron din tayo ditong high na kailangan basagin in 3 to 4 trading days kasi if not, makakita tayo ng mga lower highs and possible consolidation dito kay OPM. Pero sa ngayon, maganda pa yung pinapakita ng ating indicators, especially the MACD. And ang maganda sa ginawa niya is parang pinalabas natin mga traders natin today. Pero ang red flag pa rin natin dito is yung number of trades natin. So medyo konti yung support natin compared dun sa very active talaga na si Apollo. So ang magandang entry dito is near the 0.200 or whenever na tinatouch natin tong ating moving average line. So by tomorrow, ang pwede natin ma-observe is magkaroon tayo dito ng parang mag-open or low dito near 0.200 and possible naman tayo magkaroon ng high hanggang dito around 0.0250. So with the number of traders or trades na meron tayo, hindi po natin speculate na babasag pa tayo ng maraming resistances by tomorrow. So siguro max, ito yung pwede nating makuha. So check niyo po maigi yung magiging options natin for OPM. Abacor, close today at 1.38. Meron po tayong pagtaas na 2.22% sa kanya from our previous closing price. Around 1.35. Number of trades natin, 18,740. So, very active po siya. Just like Apollo and Abra Mining. And dito sa ating chart, meron tayo ditong, we can say na resistance natin 1.39 area and then support around 1.16 area. Checking our stochastic indicator. Wala po tayo sa overbought. Level 59 tayo. Checking the RSI indicator. So, ito naman is nagsasabing nasa overbought tayo. And medyo may pag-slide up tayo nakikita dito. So, maganda po yung RSI indicator natin. Level 88. Checking our MACD. Very good space between the blue line and the red line. And yung ating histogram is nag-ascend. So, from this time, especially this time, January 18, pati na rin dito. So, maganda yung pag-ascend natin ng MACD sa kanya. So, overall, maganda yung mga nakikita nating indicators, number of trades, MACD, RSI, nasa overbought tayo except the stochastic indicator. So, ngayon, meron din tayong high na ginawa dito around 1.88. Pero this time, medyo hindi naman siya ganun kataasan. So, medyo itataas natin ng mga 50 to 60%. Baka may chance naman mabasag natin tong 1.88 within 3 to 4 trading days. So, sa may mga hawak na shares dito kay Abacor, kung mayroon pa kayong hawak dito, and kung nandito kayo sa nakabili sa area na to, medyo may chance pa naman tayong masundo dyan. Pero by tomorrow, what we can expect is that pwede tayong makakita ng ating price dito as low as 1.16 and possible naman tayong umangat dito tomorrow around 1.50 area. So still a
still a lower high kung titingnan natin, pero may maganda kasi tayong support coming from our traders or from the market, pati na rin yung ating mga indicators. So may chance na by tomorrow pwede tayo dito sa 1.50, and then after tomorrow pwede tayo dito sa 1.67, then after another one pwede tayong mabasag tong 1.88 area. Pero pinaka-safe side na kung wala pa kayong shares at gusto natin pumasok is somewhere here near the 1.16. So maybe 1.25 below. Doon tayo mas magandang pumasok dito kay Abacor or mag-accumulate ng shares. So check nyo po maigi magiging options natin for Abacor. BSC close today at 1.69. Meron po tayong pagbaba ng 4.52% sa kanya from our previous closing price around 1.77. Number of trades natin 16,220. So very active din po ito si BSC. Ang resistance natin 1.80, then support around 1.55. Checking our stochastic indicator. Wala po tayo sa overbought pero still a good area, level 74. Checking our RSI. Nasa overbought area naman tayo, and from its peak na level 96, so nandito tayo sa level 85 currently. Checking our MACD, so very good space between the blue line and red line, and good histogram as well. So mataas yung ating histogram, meaning mataas yung ating momentum and mataas yung support ng ating market. So marami tayong support, I mean. So ang nangyari dito is that we are trying to break this high 1.98. So parang mga nasa 3 trading days na tayong nagko-consolidate dito sa area na to. Pero ang nangyari is that nagkaroon pa tayo ng parang shooting star na candlestick. So meron pa tayong parang massive profit taking today. Pero ang maganda is that nasa ilalim pa rin natin itong ating moving average 9. And maganda yung ating mga indicators plus yung number of trades natin is maganda rin. So we can still speculate na pwede tayong magkaroon ng magandang galaw pa dito kay BSC, pero ang magandang entry dito is near 1.55 area, and then by tomorrow kapag nabasag natin tong 1.80 area, magkaroon tayo ng green candlestick dito somewhere around 1.88. It's a good sign kasi the day after tomorrow there's a possibility na mabasag natin tong 1.98 area. Ang pinaka-good sign natin dito is that nasa baba pa itong ating moving average 9. So, super good momentum pa itong si BSC. So, kung may hawak yung shares, continue to hold it. Meron pa tayong speculate na magandang galaw. Currently, maganda pa yung mga indicators na nakikita natin. And kung wala pa kayong shares dito kay Basic Energy, enter near 1.55 or possible 1.55 below, siguro somewhere here around 1.40, and then let's see after 2 more trading days kapag nabasag natin itong 1.98 area, magpapatuloy pa tayo sa pagtaas dito kay BSC. So check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC.